Ngayon po ay magsisimula na po ng prosesyon. Ngayon po, katatapos lang ng misa, sisimula na tayo. Katatapos lang guys ng ating misa. Ngayon po nilabas na yung Santo Entero tsaka yung La Rosa. Siya po. Live po tayo ngayon. Live po tayo guys sa Most Holy Trinity Parish Church. Ayan po. Marami. Hello. Ayan, live po tayo ngayon. Mapapansin nyo mga taga-Aldaan na to guys. Mag-start na yung ating posisyon. Ayan po. Shout out sa mga taga-Aldana. Sores. Ulam. Walang ulam. Kinigang. Ulam. Ayun. Hi kay Nesclera. Hi. Katatapos lang ng ating misa. Ayan, mag-uumpisa na naayos na yung ayan, doon tayo sa unahan. Dito na yung mga sakristan. Umaayos na ng pila mga sakristan. Kahit Eric daw ano? Eric daw. Hi, Bing Ang. May shoutout sa inyo, Bing Ang. Maraming salamat guys. Maraming salamat sa tamsak dyan. Ayan, nandito tayo sa Most Holy Trinity Parish Church sa balik-balik Sampaloc guys. Live po tayo. Ayan po, gugunitain natin ang paglibing ng ating Santo Entero. So ayan po, ito po nag-start na po nandito sa labas yung mga sakristan guys. So shoutout sa inyo dyan, Ansclera. Maraming salamat Bing Ang. Thank you for coming Bing Ang. Ayan, share lang po ang ating live guys para ma-update naman natin ang iba nating mga kababayan sa abroad. Shoutout nga pala sa mga kababayan natin sa abroad. Ayan, mga OFW natin, Filipino community dyan. So shoutout sa inyo guys. So ito na guys, formation na guys. Nandito na yung mga sakrista natin. So hanggang dulo, nandun yung ating Santo Entero. Saka si Mother La Rosa. Yan na. Thank you for coming guys. So kung napapansin nyo guys dito sa unahan, mayroon dito mga nakaitim. Ito po ang mga nakaitim dito. Ayan. So guys, mga ano po ang tawag sa inyo ma'am? Pasok po. Po? Angel of Death po. Angel. Angel of Death.
Angel of Death. Ayan, yung mga nakaitim. So ayaw nila ipakita ang mukha nila dahil ano, mga Angel of Death sila. Ayan po. Ayan, kung napapansin nyo guys, marami ng tao dito sa laman. Angel of Death, ayan. Maraming salamat, Bingang. Thank you for coming, guys. Share lang po ang live natin. So, andito na guys yung ating Santo Entero. So, ayan na po, lumabas na ng simbahan ating Santo Entero. Ayan po, marami ng tao. Subscriber ko dyan. Shoutout naman. Ayan po, napakaraming po guys. Ay, naglalabasan na sila. Ang galing ni ate, oh. Right. Pinapir pa nga kami, di ba? Tara. Oh, nandito pala. Oo, na ako yung radyo para bukas. Okay. Ayan po, ang daming taong sumabay sa ating prosesyon. Wala lapit sa Facebook. So, mamaya sundan natin. Kaya pati. Ayan, okay na. Sarap ng tinda ni ano. Ayan, dito sa tapat ng simbahan.
Nagtitinda si ano. Brad, oh. Pare ko eh. Pare ko yun. Kasi, Madalas ka rito? Ayan, madalas siya dito guys. Pare ko eh. Sarap ng sausawan niya sa Holy. Bango. Mamaya, babalikan natin yan. Tapos susundan ko muna to. Oh. Susundan ko lang to. So yung ating Santo Entero ay ilalagak po sa Plaza Noli. Yung si ano naman si Mother Dolorosa ay ilalagak naman sa Santo Domingo. Domingo Santiago pala, sorry. Lakad ka na lang eh. Ano yan? Hawak kayong dalawa. Kayong hiwalay. Ma! Sige nga dito para ano. Mm. Wow, may pakaridad dito guys. Pwede ba makahingi? Ayan, thank you. Oo na ako eh. Meron ako. Pwede bang papalit? Ang malamig lang. Ito na po isa. Akin! Lagay mo sa prison benta ko to. Pero ano yung burning?
Dito ba? Ilan ka? Teka lang, mahupo ko na dapat. Mabilis. Ano sila lang? Tumatakbo na ito eh, oh. Karga na, nagmasok na. Baba mo naman yan. Tapo mo na yan. Nalalaglag nga eh. Ang ingay. Pandemic. Oo, tapos pagkikailan lang yung ortas. Bilis siya.
Ano ba yan? Hindi itong baby. Daming sumama sa posisyon. Ang bilis, no, Nay? Bilis. Kaya may galap shoutout sa inyo guys. Sa ating mga kababayan sa abroad. Shoutout sa inyo dyan. Oo. Kasi malayo ang ano. Masyado mabilis. And don't forget to like and share sa ating live guys. Dito na tayo ngayon sa Quintos. Paliko na tayo ng Quintos guys. Yung sa akin, di ba nandun?
Mga angels of death. Dito tayo sa bahay nila Lady Quintos. Dito ang bahay ni Lady Quintos, guys. Andito tayo guys sa bahay nila Quintos. Ayan. Dami nyo nakuha. Alay, bakit?
Saka gumagalaw pa. Saka medyo kaya nga, medyo dapat auto natin. Kaya pinahito namin yung Oo, Ans Clara kanina nandito yung ano, na nagbibit na yung may royal sa ulo. Ayan guys. Okay na. Medyo malabo pa. Medyo malabo pa ba? Oh, ganda oh, ganda. Hello guys, aming love shoutout sa inyo lahat dyan guys. Share lang po natin ang video natin guys. Share lang po para ma-update naman ang ating mga kababayan. Siya mainit kahit mahal. Bago lang. hindi pa, Yan po guys, yung mga nakaitim na yan, yan po ang tawag na Angel's Dead. Sila po yung nakatalokbong na itim.
Sige, punta mo rito, nabisa siya. Okay, yung masahero mo, paglakarin mo. Hanggang mamadali ka. Yun. Tricycle driver. Nandito na po tayo sa Domingo Santiago. Ay, dilit ng tingin. Pwede ba ako dyan? Thank you. Ayan, may pakaridad dito. Thank you, thank you, thank you. Ayan, may pakaridad. Ay, salamat. Kuya, tubig dito, oh. Dami sa amin, so. Ba't lang siya tinapay ko? Tinapay daw, oh, bigyan Sa isa lang bawal loob niya. Ayan, may pakaridad dito, guys.
Daming tubig, daming tubig. Gusto mo ko na yung cellphone mo? Pakishare lang po ang live natin guys. Maraming salamat. Ayan, balik na tayo ng Bisayan guys. And the last sorrowful mystery is the crucifixion and death of our Lord Jesus Christ. Our Father who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. To you, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. You, Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Forgive our sins now and at our Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Ay, kung di mo makikita yung ano mo. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Ganigin natin. Manayos. Okay. Pero at least tayo na sa likod natin. Panahon na. Kanina, di ba? Holy Mother of God, Holy Virgin of Virgins, Mother of God, pray for us. Mother of Humanity, pray for us. Mother of Truth, Mother of pray for us. Mother of Bible, pray for us. Mother of the Fire, pray for us. Mother most humble, pray for us. Mother most excellent, pray for us. Mother of hope, pray for us. Mother of Ayan nyo yung nakita siya. Ang maliit. Saint Joseph without original sin, who is asleep in heaven, who is the most holy rosary, Lamb of peace, Lamb of God, who is the sins of the world, Lamb of God, who is the sins of the world, Lamb of God, who is the sins of the world, pray for us, Holy Mother of God,
Let us pray. Grant thee, O Lord, that thy servants and servants of the Lord in the glorious intercession of the Blessed Mary, ever the Virgin, deliver us from us and sorrow, and give great happiness through Christ our Lord. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Nasa Negros na kami, Negros, Bisaya.
Ano yan? Shortcut? Hindi na kaya. Saan kayo nag-umpisa? Diyan lang. Sa Kad. Kad. ilaw. Kita ko sa dyan. Oo. Doon tayo maluwag. Kala ko si JR ang sasama. Ano? Hindi na sumama. Kakaligo lang. Kitang-kita niyo ako, no? Apo, laki. Gusto niyo dito kayo sa ano, malapit. Dito kayo sa malapit sa Inchero. Tubig. Tubig tayo. May dala sa Sa mga, sa mga, nakadalawa na ako eh. May sandwich pa ako dyan. Maliwanag, maliwanag sa taas. Diba ano ka vlog? Okay. Live. Shoutout kayo. Shoutout sa mga pinsan ko dyan sa Shoutout kay Ma'am Jennifer. Iba na ang mga makasalanan. Yan ay ang nasungkat ng mga bahay.
kapwang tao. ang nakapagpapayan sa amin. Ang Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo ay mga kasalanan. Ngayon at kung kami magkakaroon. Nandun si Quinto, si Atty. Yung mag-ihayang asawa. Yung pamilya nila, lahat. Wala. Kasi diyan. Fish? Ang mangga. Dahil dito ka. Diyan na, diyan na. Lakad. Kamay mo. Kamay mo. Pwede niya yung mata.
Panay ko yung Ingay mo. Dali, ma. Ganun pala mo dapat to. Takpan mo yung bin.
Ano kay? For treat na pa. Nawawala ng Ilawang ko. Paano yun? hindi talaga 60% na. Bawal banner ni Jen. Oh, may session sa banner. Ang banner. Kami narinig eh. Talaga sila naman na umumayan na tayo yung tawid. Mga nasa unahan. Mga nasa unahan. Ano mo nga nasabi ko? Kaya kayong lumayo dito lang. Bunga ako yata ako. Thank you.
Yes. Tulak na nga dito, haharangan mo. Sir. Wala pa lang ang uso. Kailangan itong sa tao. Dala yan.
Diretso, diretso na. Hindi man siya ano kasi papareho siya.
Galing probinsya to. Ito ka nakahinto eh. Hello. Sarap na sarap ah. Ano Facebook? Facebook page niya. Ito. YouTube. KBR TV. Shoutout ka muna. Dali. Shoutout po sa magulang. Ate PR TV. Oh. Hanggang dito na lang pa, no? Si Mama Mary na sa Hindi si Mama Mary yun. Maria Dolorosa? Dolorosa. Mother.
Ayan po guys, yung Santo Enchero natin ay dito ilalagak sa Plaza Noli, at yung ating namang Mother Dolorosa ay doon sa Domingo Santiago. So parang last year hindi ako nakadaan dito. First time naman ngayon, naiiwan yan dito eh. Last year, iniwan din dito. Hindi ah. Pero hindi ako nakapunta rito. Hindi ko alam kung saan dumaan yun. Alam ko kung dati kasi taon-taon. Nandito na po tayo guys sa Plaza Noli. Dito po ilalagak yung Santo Enchero natin. Dali lang. Ayan guys, ilalagak na po siya doon sa Plaza Noli.
Excuse me. May pila po, may pila. Pila po muna, oh. Pwede po mong pila. Baka maubusan. Baka magagalit. Baka maubusan sila eh. Baka maubusan sila. Yan na. Oh, bitaw! Pas! Pas! Ako, pasuhin niyo na! Malay dyan. Pwede niyo na! Ay! Lang muna! Wala muna! Uy! Yes, sa kapain ka? Apa yan? Kuhain mo nga. Hindi pa tayo magkaano pa. Huwag mo na kayo magpapila. Ha? Binibihisan pa yung ating Santo Entero. Ano ba kasi? Magandang gabi po sa inyong lahat. Tayo po ay sandaling manahimik bago natin simulan ang ating pagtatanod or vigil dito sa pagdilibing ng Santo Entierro. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Manalangin tayo. Ama naming kapagmahal, kami po ay nabubuklod sa iyong ngalan. Sa mga sandaling ito ang aming ipinagliriwang at hinugon ka at isinasaloob ang pagkamatay ng iyong anak. Nawa aming maramdaman sa aming kalooban ang isang buhay na madilim dahil wala ang anak mo sa aming piling at ang isang mas madilim na buhay kapag kami ay wala sa piling mo. Nawa ang mga sandaling ito ay magtulak sa amin at magbukas ng aming puso at kalooban na kami ay palaging umasa at manalig sa iyong presensya at gawin ang lahat para sa iyong kaduluwalhati. Nawa ang paglalakbay na ito ay magbigay kamalayan at kamulatan sa aming buhay na tinawag mo para sa iba at para maglingkod sa kapwa. Baba ka muna, bawal yun. Ang lahat ng ito inihiling namin sa ngalan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Ang ating pong ginagawa ngayon ay inilibing na po natin ang Santo Entierro at magkakaroon po tayo ng pagtatanod or vigil hanggang alas 12 ng ating gabi. Sana po ay maging maayos po at marahan po tayo sa paghawak sa imahe. Dito po ang pasok, dito po ang labas. Isang pila lamang po. At sana po ay makipag-ugnayan tayo at makipagtulungan sa mga nagbabantay. Sila po ay mananatili dito hanggang alas 12. Hinihingi po natin ang inyong kooperasyon. Maraming salamat po sa inyong lahat at muli magandang gabi. Nandun kaya? Huwag na kayong umakyat dyan. Baba ka na lang kung ano.
Pag pagalitan kayo, baba na, baba. Baka marami pang gagaya. Bumaba na kayo para huwag nang gayahin. Tapos diretso na palabas. Pagka ano kayo, diretso na palabas. Doon na kayo. Doon na kayo. Sabay na kayo dyan, oh. Para maluwag dito. Po kami po nakasain na dito. Ah, dito na kayo? Nakasain po kami rito. Okay. Di ba nakasain po ako? Oo nga, pero huwag kayo masyado dumalik sa loob. Pag ano kayo dito mamaya, so, i-vigil kayo. Hindi na po. Pagkabataan po. Ayan po mga kababayan, dito po sa Plaza Noli, balik-balik yung ating Santo Encero. Dito po ilalagak yung ating Santo Encero. Nakahawak muna ako. Ayusin natin. Baka masagi. Dahan-dahan lang po sa paghawak, baka ano. Mga kababayan, dito po ay nilagak yung ating Santo Encero dito sa Plaza Noli, sa balik-balik Sampalo. Ayan po, kasalukuyan po ang maraming nakapila rito. Inurong ko rito kasi baka masipa. Ay, napipupunan lang akong picture. Excuse me. Mura na kayo. Hindi kayo kapipila? Akin na yung ano. Sa kanya siya mamunga ng masaya. Siya sa amay nagbigay ng karangalan. Ngayon
mga kababayan Filipino community sa abroad. Ayan, pinagdadasal po namin ang kaligtasan at ang aming pamilya, mga kababayan. Ingatan niyo po kami, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon. Gabayan niyo po kami. Pauwi na po tayo, guys. Kanina pa kami dito, kami yung sa kanila. Pauwi na tayo, guys, ha. So, nandito tayo sa Plaza Noli. Nakita nyo, dito nilagak yung ating mahal na Jesus. Dito po siya nilagak sa Plaza Noli. So, pauwi na tayo, guys. Shoutout sa mga bumisita sa aking bahay. Shoutout sa inyo, guys. Maraming salamat.